sadya ma-upload panakapukaw ko kakaiso na nga ayat ko jak maninamnama masulisog ka bayat ka awan ko narukop man gayam dayta na kemo kararwakin puso di mo pinanunod kay sakripisyo rigat ko kento no pakaragsaga ti panagsagaba awan mabalin ko no nam na maem adin akon kasapulan siya kon tay ni bata nagsaka di ta sidong na palubusan ka ngayon gemnudong tento adaw magbabawi ka pamagawan ko jak may panamnaman naglagi pem awan tinakurangan ken nagbasula datoy ayat nga iparignak ketawan umartap ngiptiin subad mo dasa ken lindo usog ti sinugata apkes ken panaas tinaklinakam ken kaaman ang alilaw narukop man gayam dayta na kemo kararwakin puso di mo pinanunod kay sakripisyo rigat ko kento lupa karagsaka ti panagsagaba awan mabalin ko no nang namaem alin akon kasapulan siya kon tay lipatan laglag ipem awan tinakurangan ken nagbasula
Tapos pangliliwanan ng Rona Apoy ti pamilya nga naulila once again. Mula po sa aming grupo, Bilag Tisunata. Pinapabot po namin ang taos puso po na pakikiramay sa family Aningon. Condolence po once again. Tsaka mo, nung may duret ko pa'y biyag mo. Nasinugat mo, tinaunin, usugin nakin ko. Uwan ko na, di kan kaya't na makita. Kana ut-ut, sugat to'y puso, ngayon kay balik na. Saan gayang alalaklakan? Ngaywak nit ka, tuisip ko, kapag ka napatik ka. Tikas ka rin na, kaadda naglabas ta. Kaamopya ko, nga ipat patik ka. Nganupod nung awa na punit na puso, ket niyayat lipatik ko. Nganupod nung adan sa balit na puso, iwaksi na panunot mo. Tsaka mo, nung may turet ko pa'y biyag mo. Nasinugat mo, tinaunin, usikin nakin ko. Uwan ko na, di kan kaya't na makita. Dana ut-ut, sugat to'y puso, ngayon kay parik na. Saan gayang alalaklakan? Ngaywak nit ka, tiisip ko, kapag ka napatik ka. Tikas ka rin na, kaadda naglabas ta. Kaamopya ko, nga ipat patik ka. Nganupod nung awa na punit na puso, ket niyayat lipatik ko. Nganupod nung adan sa balit na puso, iwaksi na panunot mo.
pa nagmaymaysang di mas paalam tuiliw ko umusta nga tani ay ayate kun kunaday tuy puso umanay laingen nga akpet ladawan mo nga isut pangipapasa tuiliw ko. Mensahe para ken ka sa din humanity ayan mo malaglagip ka na ipaneknik ko kinapunok ken ka adi ka malipatan dito'y biyak ko iti para may sang paalan tuiliw ko umusta nga tani ay ayate kun kunaday tuy puso umanay laingen nga akpet ladawan mo nga isut pangipapasa tuiliw ko iti parang may-maysang di mas paalam tuiliw ko umusta nga tani ay ayate kun